Adventure, nandito po tayo sa Untaga, Alicia, Bohol. Ngayon po makikita natin maraming tao dito. Nag-harvest ng tilapia po dito, makikita natin. Tingnan natin, kita natin po ka-adventure. Ito po ang tilapia ang hina-harvest nila dito po sa may fish pond dito po sa Untaga, Alicia, Bohol po. Ito po. Maraming tao po dito. So, kita natin yung mga tilapia po. Ito po. Tilapia po ang in-harvest nila po dito po. Maraming tao dito. Kita natin. Ito. Kita natin po. Ito po ang may-ari si Pastor. Sino pangalan Pastor? Pastor? Sino pangalan? Dari matagya dari. Singan. Dodong si Pastor Dodong Kurit po dito po ang may-ari ng fish pond. Nag-harvest po ng tilapia. Makita natin yung maraming tilapia ka-adventure. Okay, makita natin yung maraming tilapia dito. Ito po. Nag-harvest na po si Dodong Pastor Kurit po. Mga ka-adventure, makita natin yung maraming tilapia. Ito po. Maraming tao dito. Ito po. Ito po ang tilapia ang hinarvest si Pastor Dodong Kurit. Ito po tayo sa Barangay Untaga sa Alicia, Bohol. Nag-harvest si Pastor Dodong Kurit sa kanyang fish pond. Marami malaki ng tilapiyang inalagaan niya at saka sinuhusan ng pagkain at saka may lambat po dito po ka-adventure. Makita natin. Hahagis po ito ni Pastor Dodong Kurit. Ito po. Doon sa kumakain na tilapia. Ito po. Pagkita natin yung mga tilapia na kumakain at saka hahagisan ng lambat po. Okay ka-adventure, nandito po tayo sa Barangay Untaga, Alicia, Bohol. Nag-harvest ng tilapia si Pastor Dodong Kurit po dito. Kita natin. At saka hihilahin po yan. Okay, kita natin. Tabang wala ka ko kay mga man daw prato sila ko. Marami po ka-adventure yung tilapia na hinarvest po ni Pastor Dodong Kurit dito sa Barangay Untaga. Kita natin.
niya po lang nahuli po na tilapia po dito. Si Pastor Dudong Kurit po dito. Dito na bit. Ito ka din pure, makikita natin yung mga tilapia na hinagisan ni Pastor Dudong Kurit sa floater po at saka kumakain ng tilapia. Ay makita natin yung mga tilapia na marami. Presko na po ito na tilapia po kasi nandito to sa pispan, buhay na tilapia. At saka 100 lang ang kilo po dito na tilapia. So makita natin yung maraming tilapia. Okay, presko na tilapia po dito. So, Yun, maraming nag-video dito guys, mga vlogger din sa sila eh. okay. Guys, 1 kilo ako, ma'am. Ito po, presko na tilapia po dito. Ito yung huli nila, bagong-bago nga. 1 kilo, ma'am. Buhay na buhay. Mayroon kang 100 piso eh. Ito po, malaki pong tilapia po. So, ganito. Kita natin yung mga tilapia. Ito po, bibili ako ng 1 kilo. Ganito na. Sa kamura lang ito ni kay Pastor Dudong. Ilang buwan na kaya nito po? Ganito, mga ilang buwan na kaya to? Ha? 2 buwan. So, kayo talagang may-ari nito, sir. 2 buwan ko lang to, pero ganito na kalaki. Sulit na sulit ng baga. Ito mga pagbuwan sa Muntaga, Alicia. Suhod. So, narito yan. 1 kilo lang, ma'am. Sana mag-like at saka mag-subscribe sa ating YouTube channel para lagi kayong updated sa ating pasyon. 1 kilo lang, ma'am. Okay, thank you kay Dudong Pastor Kurit at saka misis niya. Nandito po, mga ka-adventure. Bibili ako ng 1 kilo. 100 lang po, brat mula lang. Kasi direct lang tayo dito sa pispan ni Pastor.